Pag maganda ka, napag-iiwanan daw? Dahil yun yung tanong ng mga ibang tao. Kasi marami daw sa sobrang magandang babae na sa sobrang ganda nila, marami nililigaw, pero minsan wala na silang asawa o kung yung napapangasawa naman nila, yung hindi naman yun gwapo o mayaman, naiiwanan daw sila. Totoo ba yan, Dad? Well, kasi ako may mga kilala, no? Marami akong kilalang ganyan na napakagandang mga babae nung panahon namin at ang kalaunan na napangasawa nila, mga pangkaraniwan lamang o yung iba nga, hindi nga lang napag-asawa na. At dahil nga sa dami ng matitikas na lalaki ng ligaw sa kanila, nahihirapan sila mamili. No? So, hindi nila alam kung sino pipiliin nila at ine-entertain nila lahat. Siguro ito yung tinatawag natin, kinakailangan may commitment tayo. Kasi kung marunong tayong mag-commit, kinakailangan mamili rin tayo. Hindi pwedeng palaging open-ended yung ating posisyon dahil nga marami tayong option. Kahit na marami tayong option, kinakailangan i-narrow down natin ito sa 2 o 3 kung talagang kayo namimili. At pagkatapos nun, kinakailangan lagyan nyo ng timeline, no? Lagyan nyo ng mga panahon para magdesisyon kayo. Kasi pag hindi kayo nagdesisyon, syempre kadalasan, yung mga matitikas at masisigasig na lalaki na niligaw sa'yo, maghahanap na rin ng iba yan. Para din sa negosyo yan, no? Kahit na sabihin mong napakaganda mo, napakaganda ng negosyo mo, pero marami nag-o-offer sa'yo, kinakailangan magdesisyon ka kung gusto mo talagang magkaroon ng commitment, no? Kasi kinakailangan may commitment yan. Para sa ganun, magkaroon ka ng mas maayos na kinabukasan. At piliin mo ng maayos. Kinakailangan tingnan mo history ng guy, tingnan mo rin yung katangian nung guy na nanliligaw sa'yo, hindi lang mo porke mayaman siya o sikat siya, kinakailangan tingnan mo rin yung ugali ng guy kung meron nga talaga siyang direksyon sa buhay niya. Kung meron, di dapat matuto ka na mag-commit, no? Kasi kinakailangan binabalanse mo rin yung damdamin mo at sa yung kaisipan. Kasi kung hindi, maaaring maligaw ka ng landas. Yun lamang ating mga payo sa ating mga kababayan. Yun nga. So, if you're always looking for the next best thing, baka mawala ang choice sa'yo to choose even the current best thing that you have. Ako po ay si Solomon Sai, ang inyong kuya ng bayan. Ako naman po si Michael sa inyong dad ng bayan.